Good morning guys. Welcome again sa ating channel, Super Cool Electronics. Ito ngayon guys, may repair tayo. Ang sira nito guys, yung transformer. Kaya yung dumating yung transformer ito guys, itong bago, mas malaki. Saka magkaiba yung voltahe niya guys, pero i-try kong ikabit guys kasi yung kaiba lang yung 12012. Ito yung original niya guys, 12012 yung sa at saka yung sa malaking transformer ito ay 15015. Kaya i-try kong ikabit